Welcome back mga kabayan sa Paano TV. Mga kabayan, alam nyo ba na ang aloe vera ay mayroong antiviral, antifungal, at antibacterial na properties. Kaya naman ginagamit ito minsan sa paggamot ng sugat o di kaya ginagamit na treatment sa buhok or sa pisngi or sa balat natin. So ngayon na alam natin na marami palang pakinabang sa aloe vera, ay kailangan nating magtanim nito. So itong papakita ko sa inyo ay tinanim ko na, pero dito sa lumang kaserola. Yan mga kabayan. So kung paano ko ito ginawa at kung bakit dito ko nilagay, ay sundan nyo ang video na ito at mag-enjoy sa panonood. Ako po si Kuya Nance. Let's go! Kung bago ka pa lang sa channel na ito, ay huwag kalimutan mag-subscribe at pakihit na rin ng notification bell para lagi kang updated sa mga upcoming Paano TV educational vlogs natin. Simulan na natin ang pagtatanim ng aloe vera. Step 1, lagyan ng mga butas ang base ng lumang kaserola. Habang binubutasan natin ang base ng kaserola, ay sagutin muna natin ang tanong kung bakit itong kaserola ang napili ko na magiging pot para sa aloe vera. Simple lang ang sagot. Ang aloe vera, habang tumatanda ang kanyang roots at stem, malapit dito ay tumutubo vertically para makapag-produce ng bagong shoots. Ito ang rason kung bakit hindi kailangan ng aloe vera ng malalim na mga pot. Ang kailangan lang nila ay medyo mababaw na pot pero may enough space para lumaki at makapag-produce ng bagong shoots mula sa kanilang mga ugat. Tapusin na natin itong pagbubutas at pupunta na tayo sa step 2. Step 2, bago natin lagyan ng lupa ang kaserola, ay lagyan muna natin ng gravel as first layer. Ang pinaka-purpose kung bakit nilagyan natin ng gravel ang base ay para hindi tumagal ang tubig sa loob ng pot. Itong gravel ay magsisilbing drainage every time na magdidilig tayo ng ating aloe vera. Step 3, mag-mix muna tayo ng konting gravel, sand o buhangin at soil. Ito ay dahil ang available na soil ko dito ay sticky or may pagka-clay in nature. Pwede ninyong skip ang step na ito kung meron na kayong garden soil na hindi sticky, kung nababasa at hindi sobrang matigas kung natutuyo. Itong mixture na ginagawa natin ay para makagawa tayo ng loamy soil na may good water drainage and infiltration ng water and air. Tapusin lang natin itong pagmimix para magawa na natin ang step 4. Huwag kalimutang alisin ang mga ugat-ugat o mga leaves sa soil na hinahalo natin.
Napapansin ninyo na naglagay din tayo ng buhangin bilang mixture natin. Ito na ang ating gagamiting soil para sa ating itatanim na aloe vera. Step 4, i-transfer na natin ang lupa o soil sa ating kaserola pot. Note, huwag diinan ang lupa habang tinatransfer ito sa pot. Step 5, i-test natin o i-try kung gaano kabilis lumabas ang tubig sa base ng casserole pot natin na ginawa. Ginawa natin ang procedure na ito para matanggal ang mga salty compounds na naiwan sa mga gravel or sand kung meron man. Isa pa, ayaw kasi ng aloe vera na maraming tubig na tumatagal sa soil. Nakagawa na tayo ng pot na may good drainage. Ready na taniman ang pot natin. Step 6, optional lang din ito pero magugustuhan ito ng aloe vera plants. Ihalo lang ang na-pulverized na eggshells sa inyong soil. Mga 5 hanggang 6 na piraso ay sapat na para i-pulverize at ihalo sa soil. Step 7, tanggalin ang mga natutuyong dahon sa itatanim na aloe vera. Ingatan na huwag ma-damage ang mga ugat para sa mabilis na pagtubo nito. Itong isa ay maganda pa ang mga leaves kaya wala na tayong tatanggalin. Step 8, itanim na natin ang ating aloe vera. Step 9. Let's water our newly planted aloe vera. Konting pagdidilig lang ng tubig ang gagawin natin kasi basa pa ang soil na nasa pot natin. But wait, there's more! Itong klase na pagtatanim ng aloe vera mula sa dahon niya ay optional at experimental, but worth trying. Nakita ko lang ito dito sa YouTube, so itry natin kung tutubo ang ugat niya sa pinakapuno or mamamatay siya kaagad. Pinutol ko itong leaves at yung cut portion ay hinayaan kong matuyo at magsimulang magsara for 5 to 6 days bago itanim sa ating kaserola pot. Itanim lang din natin ito dito at tingnan natin kung mabubuhay siya. Stay tuned lang kayo at ipapakita ko sa inyo kung ano na ang result after 45 days.
Ito na ang ating tinanim na aloe vera after 45 days. Itong isa ay maganda pa ang puno and walang sign ng natutuyo. Pero ang isa sa pinakapuno ay makikita ninyo medyo nagiging manipis yung kabilang gilid niya. Hindi pa natin alam kung ano ang susunod pa na mangyayari, pero tingnan nyo na lang from time to time ang community menu ng channel natin para makita ninyo ang update ng itinanim natin na aloe vera. So far, umabot tayo ng 45 days, yung dalawang dahon na yan, pero wala pang sign ng talagang nalalanta na sila. Ngayon naman, yung isang itinanim natin ay dalawang dahon na ang nadagdag in 45 days. Noon kasi ay 4 na dahon lang yan at ngayon ay 6 na dahon na. Ganon din sa isa pang itinanim natin. So 6 na lahat yan. Tumutubo yan sa gitna at yan may yung pang-6 maliit. So in 45 days, 2 leaves ang tumubo. I hope na may natutunan kayo sa ating video na ito. If you learned something from this video, don't forget to click like, subscribe, and share this vlog. Happy gardening!